Good morning everybody. So Miss Orjulina from Miss Oradio. So ang ako lang sir is mangumusta lang ko kung kumusta nagyud ang atong katilingban karon. Is it safe enough na ba no para sa katawhan? Siguro mamati ta sa atong kapaligiran murag panagit kani okay na magit mga previous areas nga kahadlukan natuan sa pagkakaroon na nahimo ng tourism na spots, no? Daghan na pang mga resources na pagtukod na even in areas na wata ka balong na amday ko na ang mga areas na mga waterfalls somewhere in Misamis Oriental, no? Daghan nilang gawas niya kung makita niyo sa Facebook kaning waterfalls pa imo dito sa going towards Lantad na yan, ay mga lugar na dito din na ano yung mga resorts. Claveria is a very specific, a very good example. No? Claveria, noong Lieutenant Colonel Cuderio, that was in 2011 to 2013. Cooperate with us Claveria sa una, no? As Batang Commander ko. And kung ato ka dito sa Malagana, kaning Silai, o sa panang lugar niya, dati ang FA, Bataw. Maski nas doon sa gabi, launa, biyahe na na. Really, it's a safe area na. So, these are indications. No? We are already enjoying the fruits of a peaceful and a developed community. Ayun. Thank you sir. And then sa kanadibukan sir, pila na ang total number no sa na inyong nadakpan yung mga 8 grupo and then sa mga ning surrender po sir? For this year lang from January to August, sa area ng Region 10, we were able to record 17 encounters, no? For the area of the 14th Infantry Division, including Region 13 or Caraga, we were able to record 44 encounters. Kung isulti na ito ang mga namatay na NPA, sa area ng Region 10, we had 9. But for overall, no, including Caraga, we had 15. Captured or apprehended, we had 6 in Region 10, 2 in Caraga region, so that's a total of 8. Sa surrender, 59 no, sa Region 10. 39 sa Region 13 or total of 98. But are we happy with these numbers? Ako, consulting ko, dili ko happy because these are Filipinos. Maigsuon na kaya po na ito yung mga nakamatay, nakasamdan. And we're hoping that they will listen to the clamor of the community. Dili nila mo clamor lang, the clamor of the nation, of the Filipino nation. The clamor of the community to come down and be part of nation building. Mura din na yung mga pangandoy o pangayo sila. I-open nila ilang mga kasing-kasing o utok ang dili mo tubag no sa atohang mga issues. Ang pagtubag ani mo ay atohang paglingkod o at istoryahan pangita ang solusyon ang atong mga issues and concerns. Thank you so much sir. Thank you, Kajika. Ang sa amin naman sa brigade is nakaangkla kami kung ano yung guidance, ano yung directive ng aming division commander. We are glad na for the past years or since na umupo si Comfort, si Del Puerto, yung direction setting, yung mga target objectives is very specific, very clear. We are very much supported, and then aside from that, yung partnership natin, established partnership with the different agencies is maganda na. Naumpisa natin ito since 2018. And we are really, kami lahat, hindi lang ako as a 4th Brigade Commander, but the 3 other brigades under 4th Infantry Division is nakafocus kami kung ano yung guidance ng aming Division Commander. And we will really work hard to accomplish what is given to us, kung ano yung expected na ma-deliver namin
ano yung gustong i-deliver namin as per order, as per guidance by our division commander. Thank you very much, sir. Thank you very much to Brigadier General Michelle Anayron for 3rd Brigade based in Bukidnon. Now, Major General Jose Maria Cuervo, the second, ato ang 4th Infantry Division Commander. Sir, sa imong parting statement. Daghang salamat, RD Frank. Matod ko pa sa mga ka-istorya na ko, mga tao, ang inyong pangandoy, ang inyong mga damgo, amo po ng pangandoy, amo po ng mga damgo. Kung gusto na ito sa kamalinawan ng komunidad, kami, mas gusto din naman po ng malinawan ng komunidad. Kaya kami ang una na hatagan o kami ang una na makasulay sa kalisod kung kanya dunay kagubot sa komunidad. And ang among pangamuyo nga unta kaning atong panahon pag-awhag sa atong mga kahigsunan na napay hapon sa kamukiran, unta nga malamdagan na sila, malamdagan, and with the help of not only the community but also you, ang atong media, kay kamo magyud ang most of the time nga ilang makuhaan og impormasyon. Unta nga malamdagan na sila na ang atong gobyerno karon, ang current government really is opening our arms, open na sa iyahang mga kamot aron sila makanaw. Aduna na yung amnesty program, ihatag na ni Presidente ang amnesty program, and aduna na tayo local amnesty board diri willing to process the amnesty of individuals who have become victims of kaning ginatawag natong walhong ideolohiya nga as of now mura yung ang kaning ideolohiya wala na magyud, no? It's irrelevant, it's not it's passé, no? Wala na ning nga ideolohiya. Mao ni akong awhag o panawagan sa atong mga katawan, paminaw kita aron sa atohang maayong kaugmaon o halang din sa atong mga sumusunod nga henerasyon ang atong mga kabataan karong mga panahon. Ayong buntag.